Mabuhay Pilipinas! Pagsugadad to kay may nasyado. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa isa pang Quantum Vlog! Starting with Bibo and... Talagang may ganon. So, alam niyo naman, wala pa naman si Baby Nitro. Nandun pa rin siya sa hospital. Pero, malapit na siyang uuwi. Kasi lilipat na siya sa crib today! Yay! Lalabas na siya sa incubator. Wala na siya sa incubator, no? Wala na siya sa prisohan na yan. Nasa crib na siya. So, yan ang magandang balita. Alright, on the Femmes Vlog na to, we're going to look at kung sino ang mas kamukha ni Baby Nitro. Ako or si Shanta? Sino nga ba? No? Tingin mo ikaw? Oo. Iba't iba kasi ang features niya. He's the perfect combination of both of us. Well, kind of. I don't know. Tingnan natin. Ito siya. Ito si Baby Nitro. Nagpapa-baby agad. Nakalabas pa lang sa womb. Nagpapa-baby na. Siya ang tunay na bebe. Oh, di ba? Ang ganda ng mata niya, no? Basta super dark blue yung mata niya. Na parang gray din. Yeah, parang gray. So, parang meron siyang wolf eyes, no? Medyo far apart din yung mata niya. Parang kagaya ko. Malaki yung agwat. Kagaya ni Shanta, di ba? Oh, yung mata ko parang- is mas parang nakadikit. Yung mata niya malapit sa ilong niya. Yung mata ko malayo sa ilong ko. Okay, found ham. So, sa mata, sa akin. Mana sa'yo. Pero yung kulay ng mata, hindi. Kanino kaya yun? Anong kanina kaya yun? Dalawa lang tayo gumawa ng ano. Hindi! Kasi Ano, may diba kabit yung... ka ba? Ang minamahal ko po, aking diwata. Hey guys, if you want to learn Tagalog or Bisaya, check out philtalk.net. You'll find courses complete with videos, downloadables, flashcards, etc. Ano, di ba yung kapatid mo, si Hallie, like light blue ang mata. Oh. Si Jack, blue din Ganon. ang mata. Okay. Oh. Sabagay, no? Dalawa sa kapatid ko, may blue na eyes. Doon nanggaling yung kulay ng mata niya, no? Okay, next photo of Nitro. Ayan, ito siya. Nagagalit na. Nagagalit na. Bakit yung pinalabas Pinalabas. ako? May pandemic na. Tingnan natin yung kilay, kasi kilay is Anong kilay? Wala pa siyang kilay. Baby pa Kaya yan. makikilayan ko yan. Kilay pa si Kahapon, Nitro. nung pumunta kami, tinitingnan ko siya kasi kinukugos ko siya ganyan. Kukugos? Kinakarga ko siya. Tapos tinitingnan ko siya, sabi ko, nasaan na yung kilay mo? Kikilayan kita. Hindi siya manika. Ano ka ba? Do the frowny face you do. Like the angry face. Kung ayan yung ganon, di ba yung mga lines sa ulo ni Shanta? Ayan, may ganon din siya pag nagagalit din yung baby. Pag nagpapabebe si Nitro, parang nagpapabebe si Shanta. Same kami. Dito. We don't have many photos of him kasi bawal kami mag-picture kay Nitro sa loob ng SCU. Yung ilong na. Ilong! Okay, yung sa ilong, Sa akin. sa'yo ba? Parang ganon. Then, konting Yung light. dito niya, yung tip ng nose niya, nakaganon. Parang nakaganon. Ayan. Upturned. Katulad ng Upturned. ilong ko, Parang no? ilong niya. Upturned yung ilong niya. Kasi in person, hindi naman, sa picture kasi parang ganon talaga. Yeah, parang Naipit pango. kasi siya. Naipit kasi siya sa tiyan. Sa bagay. Kaya sabi ng nurse, kamukha niya yung papa ko sa cheeks. Fat Tapos yung cheeks. parang round na face daw. Pero yung Dito, jaw niya... same tayo kasi may ganyan. Oh, Okay. ako may ganyan ako. Pero Nitro has a bum chin. You know what a bum chin Yeah, is? meron din ako. May bum chin ka ba? Oh, meron ako. Ako parang wala akong bum chin. Meron ka, nandito. Oh. Wag mong ganyan yun. What is bum chin in Tagalog? Puwet But, na. Tagalog. Sulang na puwet. Nitro has an ear that sticks out. Napansin ko. And my ears, they used to stick out when I was a baby. Tingnan nyo dito. Oh, saan yung picture? Ayan. Oh, di ba? Blonde ka, no? Oh, blonde ako dati. So my ears stick out. Well, like, they used to stick out when I was a baby. And I had them pinned back nung 19 years old ako. So, Kasi ayaw niya yeah. sa tenga niya. Ayaw ko, ayaw. Nitro has my ear, one of the ears. It's the woolly cursed ear. Ah, ang cute naman nun eh. This is me when I was a baby. Ito ako. And then if we compare him to Nitro, ganun din Yung siguro mata yung mo. shape ng ulo, no? Yung parang round, fat head, no? Kasi ganun din ako eh, nung baby ako. Talaga. Halos lahat ng babies, ganun siguro. Yun. And his nose, pati yung nose ko, mukha Ayun akong nga. pango dati, no? Oo nga, Nung no? pinanganak ako. Pero ngayon, mahaba ng ilong, parang Pinocchio. Sinungaling kasi ako. Sinungaling. Pati yung lips mo, parang ganun din kay Nitro. Talaga? Yung Mas lips makapal niya, lang konti yung lips ni Nitro. parang mukha mo lang, no?
This is Shanta when she was a baby. Nagpapabebe. So this is me. This is Shanta. Nagpapabebe ka agad eh. Parang si Nitro nagpapabebe din. So, tingnan niyo yung mukha niya. Parang laki ng problema niya. Laki ng mata ko na parang batones. Oo. Ang laki. Budlat. Sa Bisaya, budlat kamanday. Daming arte. Not much has changed there. Nag-arte pa rin eh. Maarte pa rin si Shanta. Nagpapabebe. Weird kasi, yung personality ko nung bata ko, parati akong ganyan. Like, Talaga? mahirap ako nung pa-smile din, patawanin. Pero nung lumaki na ako, Galit like, sa mundo. na ako, like, happy na ako, like, parang mabilis akong tumawa, smile, gano'n, no? Ang galing na bebe. Meron akong masaya, tingnan mo. Tada! Ayan, masaya na. Masaya na. Tapos nagsismile na. Ang galing. Are you sure this is you? Maybe it's just another baby. No, it's me! This is Shanta. Di ba ang laki ng mata ni Shanta? Oh, malaki talaga yung mata. And then pango na pango. Tingnan niyo. Pango. Ay, super Yung sabi pango. ni nanay, paglabas ko daw, nagulat siya kasi flat na flat talaga. Kasi Talaga? naipit ako din. Flat na flat. Sabi niya, kawawan man yung puso ko. Tapos sabi niya, yung buhok ko daw, kulot na kulot. Talaga. Tapos yung legs ko, parang yung isang leg ko, parang nag-curve konti. Oh, yeah, that's right. And your papa used to massage your leg and be like, makululuya kong baby. Balik ko. Balik ko Ang ang tiil. Alright, this is baby Shanta with her nanay. Nanay. Eden. Bro, ang taba-taba mo na. Parang sumo. Ano nangyari yun? Anong pinapakain sa'yo? Ayan, ayan si baby Nitro na naman. Okay, so I think mas marami siyang features na Ko. yeah, mas marami siyang features mo, no? I think mas marami siyang features mo kasi I mean, look at the eyes, they're wide apart. But the color of his eyes, I think is halo-halo sa atin, no? It's like 50-50. The shape of his eyes, hindi siya budlat kagaya mo, no? Hindi siya budlat. So his eyes are kind of like more like mine, I think. Like the shape, yung hugis ng mata, no? And then, yung cheeks niya, after seeing your baby photos, I think sa'yo pala yung cheeks na. Kasi ang taba mo, baby. Baby. Meron akong wait lang na dito. He also has an overbite. So his Oo. no, meron his siyang jaw is like back here a little bit. And I used to have that nung bata pa ako. Pero I don't know what happened. Never ako nagkaroon ng braces, so never ko pinaayos yung overbite ko. It just kind of naturally healed itself. Ilang taang ganun? Nag-start ako mag-piano ng 3 years old. Ay, grabe. Wow. Nagulat Galing si nanay kasi medtech siya pero naging piano teacher siya. Tapos maraming mga bata tsaka nag-aaral na pupunta sa bahay namin. Tapos syempre nagpa-practice sila, nagtutugtog. Tapos nung afternoon na yun, si nanay tsaka yung yaya namin, yung helper namin, nasa garden. Inayos nila yung garden kasi may flower garden kami sa tapat ng bahay. Tapos nakarinig nila may tumutunog da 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 na kasi magkakamali. Tapos sabi nanay, uy, 6 p.m. na, magsi-7 na, didilim na, pauwiin mo na nga yung student na yun, sabi niya sa helper namin. Tapos pagpasok ng helper namin, sabi niya, si Shanta yung nagpa-piano. Sabi nanay, hulo. Tapos yun na, nag-start na si nanay, parang na-inspire siya, naturuan ako. 3 years old ako nun. Ang galing naman. Sana si Nitro din, no? Si Nitro din mag-piano or mag-accordion kaya. Ayan, mag-accordion na dito. Oh, tingnan Kasi alam nyo, Oh, si diba? Dwayne, marunong siya mag-trombone. Trombone. Diba? Yeah, pero matagal na nun eh. High school pa ako nun. Ngayon, parang Marunong. I don't really take it seriously. I just kind of play music. May ganyan si Nitro bigay ni Grandma. Oh yeah, meron no? Kayong dalawa. Yes, he has gano'n. toys na, no? Oo, So, sunod na video namin, ipapakita namin sa inyo ang mga laruan ni Nitro. Duan the Fam, we are out for today! Thank you for watching. See you tomorrow. Bye! You're beautiful